So guys, kung nagtataka kayo kung parang may nasaling abnormal dito sa amin, hindi na kayo magtataka. Yan! Nagtitiktok na si Jisa. Si Jichoy. Chachara, chachara, chara, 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 tetete, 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 tetete. So yan guys, natapos na nila na matransfer sa may kisabi na atop. So ganyan yung itsura ng aming mechanical tracer o sa Bisayan, bulhot. Hi guys, it's me, Giz King Ayon, and welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video guys, nandito kami sa aming bahay na kung saan magkuan mi sa mong bulhot, maghakot ay ibu ipasilong kay para dili siya matayan kay dili naman runtingan amo siyang ipasilong on jadi ko mutabang og kuan kay iyo kadaog sila ra na may mga tauhan na kay dato ba jud kaso ta sila jay kani mo bulhot ay singan na bulhot basta kung mag-ani og nay kadang kuan singan na bulhot sik mechanical tracer day unsa shout out ko sa kong igsoon sa wakas na si Daari sa amua sa gikan siya sa Cebu unsa na uli na si Jason Agremix paki-subscribe yung channel niya Jason Agremix TV nag-subscribe. So monetize channel na po siya kung mag sana Tagalog ano hindi basin kasi nga na nang madung mo sa iyang channel, paki-subscribe naman. Kung mapunta kayo sa kanyang channel, huwag niyong i-skip yung ads niya kasi bagong monetize po siya. So, tulong niya yon. Ay, di ko kayo ba Tagalog. Dari magkakuan may karon ng sana nang hey guys, lagi. It's me again, Jason. Taga-vlog po si Zagia ha. Good morning sa ating lahat and thankful tayo kasi so nag-vlog din siya sa kanyang sariling channel. So back to back channel. Yeah. Sa hindi po nakakaala, magkapatid po kami ni Jason Agremix. Medyo siya yung pangalawa kong kapatid. So kung matinga mo, mas bata ko nilagnaon kaysa nilagnaon kayo nilagnaon. Hilas! Ako mo ako mo maguwang nila are pero ako mo ragnaw patanon pa nila. Mga naog tiguang naman na sila are. Joke ra po to. So nagba-vlog din siya kasi may iba-iba kaming channel. Kaya lang yung pagkaiba lang is monetize. Yung sa kanya lang channel is monetize na po siya. So please wag niyo pong i-skip ads niya kasi para naman makaangat-angat. Medyo mainit ngayon. It's Biyernes Santo. So nandito yung lahat ng kapatid ko, yung buwang ko yung pangalawa, tapos yan si Cristone yung nakapula, tapos si Jason yan nag-vlog. Yung father ko doon nandun. So napakainit dito sa Bohol, sa bukid. So yan yung mechanical tracer daw. Yung English ng tracer, bulhot. Kung sa to say, mechanical tracer. Tracer. Yan si Jason Agremix, and then siya yung may alam sa mga agriculture kasi yung agriculture yung trabaho niya. At ito yung mga si Jichoy, yung napakaganda ng legs. So yun guys, yung mga tanim ng kapatid ko naman, yung pangalawa namin si Cristone, may mga manok-manok siya dito. Hindi ko
ko alam tong mga ganito kasi iba ako sa kanila. Hindi ako na ganito. So nagbibisi na sila. Rimon ko day. Rimon ko. Yan si Dodong. So guys, kung nagtataka kayo kung parang may nasali abnormal dito sa amin, hindi na kayo magtataka. Yan! Nagti-TikTok na si Jisa, si Jichoy. Chachara, chachara, chara, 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 tetete, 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 tetete. Usap. Dali ba? Chachara, chachara, chara, chara, chara. Dali ba, Chay? Aso na naman po na funny na yung mong vlog. Siya yung hard trap daw sa Bohol. Ako yung ginawang videographer nila, so kailangan kung magkasahod man tong kapatid ko, is may ako mapakinabangan. So ita-transfer yung tracer dito sa loob kasi hindi nating ani, so kailangan na hindi maanuhan, matayan. So yan yung mga kapatid ko, ako lang yung magbibideo kasi hindi ako marunong hindi ako makapagbuhat. Sa hindi po nakakaalam, sa hindi pa alam sa mga followers ni Jason Agremix, ito yung totoong bahay niya, oh. Yung kwarto niya doon. So explain, Jake, kung ano yung tracer na yan. Itong buong unit na to, ito yung mechanical thresher. Gagamitin kung magkakaroon ng palay. Ito, yung isa, yun yung patungan niya. Yan. Yun nilalagay yung bagong ani. Bagong motor ko lang. Tapos, ayun na. Thresher siya. So, kakainin siya ng dito. Diyan malalaglag yung dito malalagay yung mga butil ng palay. Butil na talaga. Yun ready for malaking tulong ito lalo na farming. So hindi na ngayon ting-ani. Iano na, isisilong na. Okay, select the program. So bakit yan nililinisan? Ala, naghang. Hanap lagi ni mo, Hazik. Kaya guri berani dah. Kesaw ah. Wala na nakatuan. Start. Mana utay. So yan guys,
matapos na nila na matransfer sa may kisabi na atop. So ganyan yan ang itsura ng aming mechanical tracer o sa Bisayan, bulhon. So yan guys, tapos na po matransfer yung mechanical tracer at ito po yun si Jason Agremix. Yan, paki-subscribe sa channel ko, Jason Agremix, and wala na. And don't skip ads kasi bagong monetize po siya. And Para naman magka-revenue. para magka-revenue at makasahod na. So, daghang salamat. Thank you so much sa lahat.